it's time for DJ Raqi's Secret Files. Na-inlove ako sa kaibigan kong bakla. I just wanna share my secret file kasi hanggang ngayon, napapaisip pa rin ako kasi ang dami kong what ifs eh. What if hindi ako umuwi dito sa amin? Kami pa kaya ngayon? What if hindi niya naman talaga ako minahal? What if nadala lang siya sa mga pang-aasar sa amin kaya nasabi niya dati na mahal niya ako? Itago niyo ako sa pangalang Yam. I'm 27 years old. Kasalukuyang nandito sa probinsya namin somewhere in Visayas. And this is my secret file. Ilongga ako. Nagtatrabaho ako bilang isang government employee dito sa lugar namin. 3 kaming magkakapatid at puro babae. Kaya super strict ng parents ko, lalo na ng tatay ko. Growing up, I surrounded myself with family, some close friends, churchmates, and schoolmates. Dahil yun lang yung pwede. Bawal lumabas na hindi naman dapat at bawal umuwi ng lagpas sa taktang oras, kahit na college ako. Dapat kung lalabas ka, may matibay kang rason. Nagdadabog na lang ako pag hindi ako pinapayagan na sumama sa outing at gala ng mga kaibigan ko. Pero, nagbago lahat ng yun nang mag-decide akong pumunta ng Manila. June 2013, para maghanap ng trabaho. I was healing a broken heart that time. Niloko ako ng ex ko. So, dahil sa Maynila ay wala kaming memories doon ko naisipang mag-move on. At doon ko ginawa lahat ng gusto ko. Para akong isang bagong laya na nahatulan ng reklusyon perpetua. 2014, nakapasok ako sa isang Christian church group. Mas tumibay ang faith ko dahil sa grupong yun. At doon ko nakilala si Dwayne. Hindi niya tunay na pangalan. Isang matangkad at morenong lalaki. Chinito. At dahil sa laki ng katawan niya, ang tawag sa kanya ng mga nakakakilala sa kanya ay kaibigang oso. At first, civil lang naman kami. Nagkaroon lang ako ng interes sa kanya na makilala pa siya nang malaman ko na bakla siya. Hindi siya crossdresser. Lalaki siya kung manamit. Hindi mo aakalaing bading si Dwayne. Sa tangkad at laki ba naman niya, magugulat ka talaga. At yun yung nagtulak sa akin na kaibiganin siya ng husto. So, dahil may staff house ang grupo namin, mula pagkagising hanggang matulog sa gabi ay lagi kaming magkasama. Magkaiba naman kami ng kwarto pero buong araw magkasama kami. Magkasama sa praise team, backup singer niya ako while siyang worship leader sa church. Naging bonding namin yung pagkanta among other things. Nalaman ko rin noong mga panahong yun na hindi niya pa nami-meet ang totoo niyang ama at ampon lang siya. May lungkot sa mga mata niya tuwing napag-uusapan namin yung tungkol sa pamilya niya. Pero agad naman yung napapalitan ng masayang aura niya. Minsan tuloy, naiisip ko na baka pinipeke niya lang yung pagtawa niya. Pero gayunpaman, magaling siya mag-handle. Naging stress reliever ko siya sa lahat ng bagay ng mga panahong yun. Si Dwayne, siya yung taong gusto mong makasama dahil palabiro at kwela. Walang moment na malungkot pag siya ang kasama ko. Tapos isang umaga, nagising na lang ako na gusto ko na siya. Pilit kong sinasabi sa sarili ko na bading siya. Kasi naging mantra ko na sa utak ko na, hindi
Hindi ito pwede. Kasi that time, may nililigawan siyang girl sa pagkakaalam ko. Oo, unti-unti na kasing bumabalik si Dwayne sa pagiging lalaki. Ikinawat-tuwa naman yun ng mga churchmates namin. Pero yun nga, hindi pwede kasi nga may nililigawan siya. Ayokong masira yung magandang samahan namin. Pero sa paglipas ng ilang araw, linggo at buwan, dahil hindi ko naman binago yung pakikitungo ko sa kanya, mas lalo pa akong nahulog sa kanya. And I guess, funny is the new guwapo. September 2014, hindi ko makakalimutan yung araw na naging tanga ako. Isang gabi, nag-aya si Dwayne na uminom kami pero palihim lang. Katuwaan lang daw. At ako naman tong si Shunga, umoo. Kasama namin ang isa pa naming ka-close dati na pinakabunso sa amin, si Mel. Hindi niya tunay na pangalan. So ayun na nga, inuman. Ilang saglit pa nahihilo na ako. At sa sobrang hilo ko, wala na akong maalala the next day. Si Mel, yung bunso namin sa tropa, tawa lang ng tawa sa akin kasi nga daw may sinabi ako sa kuya Dwayne niya. Bigla akong kinabahan kasi wala talaga akong maalala as in. Gusto ko nang pigain yung utak ko pero wala. Si Dwayne naman napansin ko parang umiiwas na hindi ko alam. Halolo to. After 3 days, habang naglalaba ako, biglang may naalala ko. Tumigil ang mundo ko kasi naalala ko na ang lahat. At dahil dun, parang gusto ko nang lamunin ako ng lupa. Gusto ko na lang ding mawala. Kasi may sinabi nga ako kay Dwayne. Naalala ko na sinabi ko sa kanya na gusto ko siya. Yes, you heard it right. Sinabi ko sa kanya yung pinaka-nililihim ko. At dahil naraman ko rin na sinabihan niya si Mel na binalak niya daw talaga akong lasingin nung gabing yun. Kasi may nasisense na siya sa akin na hindi lang kaibigan ang pagtingin ko sa kanya. At sabihan din daw ako na wag ko daw ipagpatuloy yun kasi ayaw niya sa akin. Hanggang kaibigan lang daw ako. Shucks! Ang sakit! Na friend zone si ako. Pero okay lang. At least nalaman ko as early as now na friends lang talaga kami. So, December 2014, may nanakit sa akin nun. Hindi ko na ikakwento pa yung mga detalye. Basta pisikal akong sinaktan ng isa sa mga naging kakilala ko sa Maynila. Hindi ako lumaban. Hinayaan ko na lang. Kesa sa mas gumulo pa. Diba? Kaya ako ngayon dehado eh. Nung sinabi ko yun sa mga kaibigan ko, kinomfort nila ako. Gusto nilang sunugin yung bahay ng taong gumawa sa akin nun para daw maipaghiganti nila ako. Ako na yung pumigil sa kanila kasi hello, baka maging headline pa kami. Ang hindi ko inaasahan yung reaksyon ni Dwayne. Pinagalitan ba naman niya ako? Kesa daw hindi daw ako nag-iingat. Bakit ko daw hinayaan na ganunin ako? Pero, ang sabi ni Mel, gusto niya daw sa bunutan talaga yung gumawa ng pasa sa mukha ko. Hula, nang malaman ko yun kay Mel, kinilig si ate mong girl, no? Kahit naman na alam ko na wala siyang feeling sa akin, naging masaya pa rin ako. Kasi, concerned siya sa akin. At dahil sa mga nangyari, inilayo ako ni Dwayne at dinala sa lugar nila. Somewhere outside Manila. Umalis na din kami noon sa grupo na ipinasok namin. Kahit maraming tanong sa isip ko kung bakit ganun na lang yung pagka-concern niya sa akin, hinayaan ko na lang. Doon niya ako pinatira sa bahay ng kababata niya kasi hindi daw pwede sa kanila. At malaki din naman daw yung bahay ng kaibigan niya kaya okay lang. At nagulat yung kaibigan niya kasi first time daw na may dinalang babae si Dwayne sa barkada nila. Bukod pa sa mga barkada nilang babae. Kinilig naman ako. Kasi doon ko nalaman na kahit bakla si Dwayne, ay never siyang nakipagrelasyon sa kapwa niya lalaki. Fling-fling lang pero nothing serious. At habang nandun ako sa bahay ng kaibigan niya, mas naging, alam mo yun, attentive siya sa akin or mas ine-effortan niya ako. He makes sure na okay ako.
Yung, ganun ba? Basta, parang hulog na hulog ako. Pero nakakapagpigil pa naman ako. Alam nyo ba, marami nga sa mga kaibigan namin, tinatanong kami kung magjowa na daw ba kami. Kasi, napagkakamalan talaga kami. Siya, lagi niyang dinedenay. Nakakasanayan ko naman. Nakakasanayan ko na makaramdam ng kirot every time na sasabihin niya na wala namang kami. Paano ba naman kasing hindi kami mapagkamalan? Hindi siya masyadong umuwi sa kanila kasi daw gusto niya lagi akong kasama. Minsan naman sa pagtulog gusto niya din ako yung katabi niya. Nasanay daw kasi siya na ako yung una niya nakikita pag gising niya sa umaga. Sa mga outing minsan ng mga katropa niya, kahit hindi ako kilala ng mga yun, ako yung sinasama niya. Ay nako, tapos pag inaasar kami, hindi naman siya nagre-react. Basta, bilib din naman ako sa sarili ko that time kasi nagawa kong balewalain yung puso ko, wag lang kaming masira. Mas pipiliin ko pa yung maging kaibigan niya na lang, kesa sa i-acknowledge ko pa yung feelings ko sa kanya at palaunin pa yung feelings ko sa kanya. Hindi naman niya pinapansin yung feelings ko talaga para sa kanya. Hanggang sa May 2015. Tumawag sa akin yung nanay ko at sinasabing kailangan ko na daw umuwi ng probinsya namin kasi may dinaramdam daw yung lolo ko at walang mag-aalaga. And then, umuwi ako. Sinabi ko yun kay Dwayne. Nung una parang natulala siya. 3 times niya akong tinanong kung bakit. Tapos after ng pag-uusap namin, ilang araw siyang hindi nagpakita at nagparamdam sa akin. Bakit kaya? Ano na namang kasalanan ko sa kanya? Wala naman yata 1 week kaming hindi nagkita. Hindi siya nagpaparamdam. Ay. Then after a week, tsaka ako lang nalaman kung bakit. Pinuntahan niya pala yung isa niyang kaibigan sa Manila para humingi ng payo. Payo na makapagbibigay linaw sa mga nararamdaman niya sa akin. Sabi nung friend daw niya na yun, balitaan mo na lang ako pag naging kayo na. Si Dwayne mismo yung nagsabi ng mga to sa akin after na maging kami. Oo, naging kami nung May 29, 2015. Inamin niya sa akin na nung sinabi ko daw sa kanya na aalis ako, parang sumikip daw yung dibdib niya. Hindi niya daw kayang wala ako. Hindi niya daw maintindihan yung sarili niya that time. Kaya siya yung pumunta sa isa niyang kaibigan sa Maynila. At doon niya daw na-realize yung lahat. Mahal daw niya ako. Noon pa. In denial lang siya. Grabe. At habang kinukwento niya ako daw sa kaibigan niya, yung ngiti niya abot tenga. Sabi ng friend niya, Dwayne, in love ka kay Yam no? Dinenay niya pa daw nung una. Pero nung nag-isip-isip na siya, tama daw yung kaibigan niya. So pinuntahan niya na ako. At hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Tapos sabi niya sa akin, Yam, naalala mo dati, sinabi ko sa iyo na humihingi ako ng sign para malaman ko kung sino yung babaeng makakasama ko habang buhay. Pagkasabi niya nun, kinabahan ako kasi baka sila na nung nililigawan niya. Which at that time, wala siyang sinasabi sa akin if pinagpapatuloy niya pa. So tinanong ko siya, oo, bakit? At ang sabi niya sa akin ay, ikaw yun. Nanlaki yung mga mata ko kasi parang hindi ako makaingan, sobrang kaba. Sabi ko, sigurado ko ba? Baka naman guni-guni mo lang yan Hindi, Yam. Ikaw talaga. Ayoko mawala ka sa akin, hindi ko kaya. Sagot niya sa akin. Kaya daw pala siya masyadong protective sa akin. So right there and then, naging kami. Then June 2015, na-print ko na yung ticket ko. Sinulit namin ni Dwayne yung mga natitirang sandali namin na magkasama. Hindi siya nagbago sa pagiging kwela niya. At syempre, nag-level up ang kaswitan niya sa akin. Sabi nga ng mga kaibigan niya, miss na namin yung dating kayo. May sarili kayong mundo na Naisip ko, sobrang swerte ko kay Dwayne. At sa panganahon din na yun, nasabi niya sa akin na pagbalik ko sa Manila, magpapakasal na kami. Doon na ako magtatrabaho,
Basta, ang dami niya pang plano para sa amin. Pero naudlot lahat ng yun nung umuwi na ako sa amin. July 3, 2015, flight ko na pauwi. Nag-iyakan kami sa airport pagkahatid niya sa akin. Sabi niya, babalik ka, maghihintay ako. Sabi ko, babalik ako. Pero napako yung pangakong yun. After ng ilang buwan, okay naman kami. Chat, tawag, text. Pero nung sinabi sa akin ng mga magulang ko na hindi na ako pwede bumalik ng Manila, nalungkot ako ng sobra. Sabi ko sa sarili ko, subukan ko na lang siyang papuntahin dito. Papakiusapan ko siya. Pero mali ako. Mali ako ng ine-expect ko. Ayaw ni Dwayne dito sa amin. Kesyo bukid daw. Basta ayaw niya daw kasi mag-a-adjust siya. Laking Maynila siya eh. Dami niyang rason. Nasaktan ako. Siguro, nasabi niya na lang na mahal ako kasi nasanay siyang nandyan ako palagi para sa kanya. Yung tipong baka na misinterpret niya lang na love yung nararamdaman niya. Pero hindi pala. Ewan, basta nung panahong yun, iyak ako ng iyak. Ilang buwan pang lumipas, nagkalabuan na kami ni Dwayne. Naging madalang na ang communication namin. Which I expected. Then I broke up with him kasi wala na eh. Hindi niya rin ako pinigilan. Sa ngayon, I'm in a relationship. May naniligaw sa amin after ng breakup namin ni Dwayne. Noong una, naging panakibutas ko siya, pero natutunan ko rin siyang mahalin eventually. And we are now engaged, getting married. Wala na akong balita kay Dwayne kasi nagpalit na ako ng FB, mobile number. Basta, kinot ko lahat ng communication ko sa kanya. Minsan napapaisip pa rin ako ng mga what if ko. Pero God has a way of putting things into place and where they should be. Dwayne was a part of my life and I will never forget everything we've shared. Dwayne, kung nakikinig ka man ngayon, alam ko, malalaman mo agad na ikaw yung tinutukoy ko sa kwentong to. Sorry dahil hindi ko natupad yung mga pangako ko sa'yo. Pero alam naman natin na may purpose ang lahat. Hanggang doon na lang siguro talaga yung part natin sa buhay ng isa't isa. I'm very grateful for all the things you've taught me. The efforts you did for me. That was beyond anything. Salamat sa friendship at pagmamahal. I wish you well. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Yam at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!